So guys, alam ko excited kayo na makita ang bagong iPhone 15. Normally sa mga August or September, kung kailan palapit na ang launch ng iPhone 15, ang daming mga leaks, ang daming mga rumors, ang daming mga balita naglalabasan. And so meron ako nabasa from Bloomberg TV, and this one came from kay Mark Gurman, isa sa mga well-known na nagpe-predict ko ng mga happenings, which is mga turnaround, mga happenings sa development ng iPhones, no. So etong si Mark Gurman, meron siyang 86.5% accuracy for giving us yung mga prediction niya for the next Apple device, which for me it's very reliable siyang source. If you're 86.5% accuracy, sobrang accurate na yun for somebody who predicts for Apple, no? And so for this year, this coming iPhone 15, these are some of the things na sinabi na we should expect. Yung bago iPhone 15 will have a new design made for a stronger and lighter titanium away from the fingerprint-prone na stainless steel frame. So, this one, medyo babaguhin niya yung yung design niya. Well, more kasi stainless steel medyo may kunting kabigatan yon. This time around, baka gagamit sila ng titanium para medyo mas gumaan, and siguro igagawin nila matte finish para hindi ganoon ka daming fingerprints na kailangan mong punas ng punas. Secondly, sinabi rin niya yung mga edges ng ng iPhone, yung mga kanto niya, medyo ititrim down nila konti, medyo bibilugin nila konti, if curve nila konti para medyo mabawasan ng sharpness. So pansin ko nga talaga sa iPhone 14 series, medyo makanto ang yung edges ng phone. So sometimes medyo irritating siya pag ginagamit mo, lalo na kung hawak mo medyo makanto. This time around, medyo ibibilog nila konti para medyo mas less irritating sa mga users, according kay Mark Gurman. Tapos sinabi rin pala niya na yung internal sa iPhone 15 Pro, i-redesign nila para medyo mas madaling mag-repair, katulad ng mga iPhone 14 series na aluminum chassis. So, syempre, alam naman natin gaano kahirap magbukas ng isang iPhone, no? So, to make it easier para sa mga technician or mga Apple Service Center to repair your phone easily, faster, babaguhin nila yung design para sa atin, no? Para medyo mas mabilis ang turnaround time, lalo pa nag-repair. Ito pinaka-exciting for me. Ang iPhone 15 will now support USB Type-C na charging port. Meaning, hindi mo na kailangan magkaroon ng special cable, which is a lightning cable. Kasi kung meron kang cable coming from the Androids na USB Type-C, you can always use it as a cable to charge your iPhone. Kasi anywhere you go, very common ng USB Type-C. Makikicharge sa kaibigan mo na naka-Android, mabilis. Unlike pag naka-iPhone ka, tapos lightning cable ka, chances are, mas kunti ang mga tao na pwede ka makahingi ng makikicharge ka. So, well, may good side din for tong sa mga new development ng iPhone 15. Tapos sinabi rin niya dito na magkakaroon siya ng major rear camera upgrades itong iPhone 15 series, including updating yung lenses niya and yung ability niya para makakuha siya ng wider range ng optical zoom for yung mga higher models. So, ito yung last na sinabi rin niya, no? Si iPhone 15 na yung base variant would be getting yung A16 chip na present sa iPhone 14 Pro Max na variant. So, yung mga bago na higher variant like si iPhone 15 Pro and Pro Max would be getting a newer chip, probably A17 kung ano man tawagin nila. And this time around, it's a 3nm chip na siya. So, meaning mas mabilis, mas snappier ang responses niya. Imagine, no? Ang bilis ng development ng mga chip na to, no? From 6nm, naging 4, ngayon naging 3 na. No? So, I'm not sure kung in the near future kung bababa pa ba sa 1nm chip ba siya. So, it's really, really amazing to see ito mga development, no? And I hope na may nabasa rin ako from somewhere na baka magkaroon ng dynamic island na sa
iPhone 15 na base variant, no? So, most likely, it's 15 and 15 Plus, magkakaroon na ng dynamic island and mawawala na ng tuluyan ng notch. And another thing is, paninipisin nila yung bezel into a roughly, I heard a 1 point something millimeter down from the 2 point something millimeter na existing sa iPhone na 14 series. So yan guys, I hope na may na-share ko sa inyo na mga latest na developments or rumors for the iPhone 15 which might get you excited for the next model ng iPhone. And if you want more mga news like this, I can share it sa aking Facebook page. Do follow me on my Facebook page at gadgetsidekick. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, hit nyo na rin bell icon para di miss mga future uploads here from my channel. And so, ako para si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.